Ayun oh. Yo, what's up mga Kadudski? It's me again, your Kadudski, making your life happy. So for today's vlog mga Kadudski, nandito tayo sa Pangasinan, kung saan matatagpuan ang pinakamasarap na bagoong. Pero syempre nandito pa rin tayo para tumingin ng mga hayop na pwede nating alagaan at pagkakitaan, at pwede rin gawing pets ng ating mga chikitings dyan. So bagong lahat mga Kadudski, sa mga bago dyan, please subscribe to our channel Adventures of Goodski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin, and paki-follow na rin yung Facebook page natin Kadudski, para dumami na tayo mga Kadudski. Huwag na natin patagalin mga Kadudski, tirayan na natin yung video. Let's go! Ikot tayo mga Kadudski. Let's go! So tanong tayo kila sir. Sir, magkano dito sir? Yung barako 500 barako. 500 yung barako. 500 isa. Oo. Matanda na. Matanda na. Babaeng matanda na 200. Pag babaeng matanda na 200, 250, 200, 250. Ito yung, ito sir, ano yan sir? Kapato din yan. Parehas din. Magkano dyan sir? Parehas din. Basta yung matatanda. Matatanda. Bakit sir, pag matanda na, mas mura o mas mahal? Mas mahal yung matanda. Kasi pag niluluto na yan, hindi nakukuhan. Ay, hindi na liliit, no? Hindi na liliit. So yung mga Kadudski, pagka matanda na pala, mas gusto nilang iluto yun para, kasi hindi na lumiliit yun eh. Sir, anong pangalan nila sir? Ding. Sir Ding. So sa mga gustong bumili ng bago yan, kay Sir Ding. Bila ka dito. Ayun oh. Mura lang dito. Sabado dito sir no? Kayo lang nandito. Yung Sabado lang naman dito. Oo. So yun, ayos. Thank you sir. Sir, magkano dito sir? 200 sir. 200. 200 isa sir no? Native sir no? Oh, native po. Ayos. May bawas ba yun sir? Pagkaburtuhan, may bawas na. Ayun. Pagka ano, gan sir, sa inyo rin yan sir? Oh, sa akin po. Ano? Palabong naman yan. Texas yan sir? Oh, Texas po. Magkano dyan sir? 1,000. 1,000. Oh. May bawas pa yun sir? Ah, wala na. Wala na, sagad na yun. Nope. Sir, sa inyo rin to sir no? Oh, sa akin din yan. Anong ano to? Texas rin? Parehas? Parehas din, 1,000. Pare-parehan. 1,000. Ah, ito lahat. Ito po. Oh, sa akin din. Texas lahat to. Ito rin oh. Dito sir, sa tuta 400 isa. 400. Anong lahi nito sir? Anong lahi? Askal lang yan. Ah, askal lang, aspin. 400. Dito sir, sa Isa dyan. Babae. 300. Babae. Babae 300. Dito sir, sa tuta may bawas pa dyan? Sir, May bawas pa dyan? meron ba? Meron. Ayos. So dito sir, ano no, kahit na ano na dyan no, 200. Oh, ito. Maganda yung walang ano, cobra yata yun sir no? Cobra. Cobra yung walang balay. Ayos. So sir, ano pangalan nila sir? Sir Joey. Ayun oh. So sa mga gustong bumili dyan, sa ano, punta kayo dito sa Linggay. May Sir Joey tayo. Ayos. Sige sir, thank you sir. Dito naman tayo mga Kadudski, kaila sir. Sir, Good morning po. good morning sir. Sir, anong benta nyo sir? Native din? 160 po. 160? Laganas po. Ah, mas
mura dito. Pero ganun din naman kay Laser na ano, yung pinanggalingan natin. Pag marami, may discount no sir? 160. Last price na yun no? 5. Agad na yun. Ginagahan. Okay. Ayun no. Yung mga kaduski, mas mura dito. So sabi ko nga, pagka bibili ka, canvas ka lang, ikot-ikot ka lang. Pero hindi naman nagkakala yung mga presyo nila dito. Kaya nila sir doon. Sabi pag maramihan, kaya dito, may discount din. So sir, anong pangalan nila sir? Nestor po. So kay Sir Nestor tayo sa native na manok. Sige sir. So ito mga kaduski, pwede nang panlatan to. Ito mga kaduski, benta pala ni Sir. Anong pangalan nila sir? Mandi. Sir Mandy oh. Sabi nila ito pwede na 700. May discount. Ilan taon na to sir? Ilang buwan? Ay, isang taon na yun? Isang taon na oh. Texas rin sir no? Neighbor. Texas Nigger naman to mga kaduski kasi itim yung mata. Ah, mata pala ang tinitingnan doon. Akala ko yung paa. Mata saka yung tuka. Ah, ganun. So yung mga kaduski, may natutunan tayo kay Sir Mandy na yung Texas Nigger pala, yung mata pala yung tinitignan. Hindi yung paa. Mata saka yung tuka pala. Kaya pala tinatawag na nigger yun. So now you know. Ayos. Sige sir, thank you. Sir, binibenta nyo yan sir? Binibenta nyo? Oo. Magkano sir? 1,000 din. May bawas pa? Lana, sa ganyan? Ano nyan? Texas? Hello. Tapong. Texas pang sabong, 1,000. Okay. Malaki na ano. Baka gwapo. Ano yun? Anong talisayan? Bulik. So yan mga kaduski, bulik oh. 1,000. Magkano dyan sir? 6,000 yan. Ah, 6K. May lahi yan sir? Oh, meron. Ano sir? Lalaki. Lalaki 6K. May bawas ba sir? May bawas pa yan. Okay. Ito sir, 3,000. Oo, bawas pa. 3,000 bawat isa. Sir niya. May bawas pa sir? May bawas po. So dito naman mga kaduski, 3,000. Kambing oh. Ayun oh. 3,000 to mga kaduski, pero may bawas pa. Siguro pag dalawa kukunin mo, mas may discount. Ito sir, magkano dito sir? 700 yan. 700 naman. Ano, Texas rin to sir, no? Texas. Yan, sa pangilo yan. Ayan oh. 700. Picturein mo nga yan para makita. Ito, may benta pala dito sila sir eh. Magkano dun sa kambing sir? Sir, 5,000. 5,000. Nakatago, hindi pa naka-display si sir. Ha? 5,000. Ito sir. 3,000. Ay, ito yung mas ano, parang ano, mas maliit siya pero mas mura. Magkano dito sir sa malalaki sir? 550. 550. Ayun oh, 550 malalaki. So sir, thank you sir. Anong pangalan nila sir? Dito po, dito. Tito. Ayun, kay Sir Tito sa mga malalaking ano, kambing saka bibi. Meanwhile, Magkano dyan sir? 1,500. 1.5. Anong klase yan sir? Ayun oh. Texas. Pero Texas. Darna! 1.5, may bawas pa sir? Meron pa po. Ayun oh, 1.5. Na pwede ba isabong yan sir? Ang sapong po. Isabong. Okay, sir, thank you. Anong pangalan nila sir? Edwin po. Edwin Soriano. Edwin. Edwin. So nandito tayo ngayon sa kabila mga kaduski. Tanong tayo dito, may mga nagbebenta rin dito mga kaduski. Sir! Good morning sir! Sir, magkano dito sir sa benta nyo? Sir, 280. 280 to sir? Oo sir, ito 280. Pero hindi yan Texas? Hindi po sir, native. Native, 280. Dito sir sa Pato? Ito sir, 250. 250. Opo, yung babae Babae. sir, ito Ay, lalaki. 170. 170. Opo. So, yung mga kadudski,
180, Yes sir. 250, Yes sir. tapos 280. 280. May bawas pa sir? Sampu lang sir. 270. 270. So syempre at least may, syempre meron pa rin bawas kila sir. Dito sir, sa kambing nyo sir, Ito sir, kasama na yung anak. Hanggang 6'2". 6'2". Yes sir. Yung anak niya nasa... Oh, Ito yung nanay. ito. Ayun. Yung anak sir. Ayun. Ito. Ayun oh. 6'2 sir. 6'2". Kasama na yung anak. 6'2". So may package dito sila sir. 6'2", kasama na yung anak. Ayan oh. Ilang buwan na yun sir? Yung anak sir? Oo. Nasa ako niyan sir. 3 months. 3 months na. Maganda. Ayos oh. Dito sir, sa Ito sir, 3,000. 3,000. Yes sir. 3,2. 3,2. 2,8. 2,8. Then 3,2 rin sir. 2,8. Mas mura yun. Oh, 3,2 yung dulo sir. 3,2 rin yun. 2,8, saka 3,2, saka 3,000. Ayun oh. So parang mga kadudski, ganda ng presyo ngayon mga kadudski. Parang may bawas pa yun sir. Meron pa naman sir. Yun oh. Lahat sir, bibigay namin 3,000. Pag lahatan. O yun, pag pakyawan mga kadudski, mas makakamura ka raw, sabi ni sir. Pag wholesale, mas mura. So sir, anong pangalan nila sir? Rio sir, Rio Pavia. Sir Rio Pabiao. So sa mga naghahanap ng kambing dyan, mura lang kila Sir Rio. Ayos. Sabado sir, dito kami. Tuwing Sabado. Okay, thank you sir. Thank you. Okay. Yeah, magkano dyan sa kambing? Brother? 4,000. Ha? 4,000. 4,000? Ayun oh, 4,000 oh. Ilang buwan na yan? 4. 4 na buwan. Ang ganda oh, malinis siya. Ano, native la ba yan o ano? May lahi, native lang no? So yun oh, native mga kadudski, 4,000. May bawas ba? May bawas pa naman oh. So, ayan. Anong pangalan mo? Marlon. Marlon oh. Ayan. Ayan oh, si Marlon oh, nagtitinda ng ano, alaga niyang kambing. 4,000 pero may bawas mga kadudski. Ayos. Kaway ka mo to, vlog. Kaway ka. Ayun o. Hey, what's up mga kadudski? So natapos na tayong umikot. Mapapansin nyo medyo bumaba yung presyo ng mga bentahan ngayon kasi sinasabi nga nila na merong yung sa pandemic nga. Tsaka mapapansin nyo rin na yung mga bentahan ng kambing medyo bumaba yung presyo kasi sabi nila pag ganitong mga malapit na yung ulan, medyo parang delikado kasi yung ano kambing pagka yung malamig, yung umuulan lagi. So parang binababa nila yung presyo. So kung gusto mong makamura, ngayon ka bumili ng kambing. Pero good luck na lang sa pag-aalaga kasi ngayon sinabi nila mga nakausap natin. In general, pare-parehas pa rin ang presyo mga kadudski. Nagkakatalo lang sa laki, sa kalidad, sa kung anong breed yung binibenta nila. So yung mga kadudski, sa mga bago dyan, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-follow na rin yung Facebook page natin Kadudski para mas lalo tayong dumami. So thank you for watching mga kadudski. Till my next vlog, basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kadudski. Siyempre bawal pa rin ang tamad. Peace dudes. Bago ang lahat mga kadudski, shoutout muna tayo. Shoutout kay Avins23. Avins23, shoutout sa'yo Lodi. At saka kay Sir Trinidad Jeffrey, shoutout sa inyo. At syempre kila Sir Carmelo Peralta from Saudi Arabia. At syempre hindi mawawala si Sir Alvin Durano and Ma'am Lolita Durano, syempre from Alaska yan mga kadudski. So sa mga gusto mo pa-shoutout dyan mga kadudski, just comment down below lang mga kadudski at isa-shoutout ko kayo sa next vlog natin.